check the mic and make sure it sound right, boys. Another creative day, guys. At ngayong araw to ay gagawa tayo ng panibagong poster about mental health. Pero bago yan, please don't forget to subscribe on this channel. Please click the subscribe button below. Free lang po yan. And also, please don't forget to like this video at o end. Para mas updated kayo sa mga bagong drawings ko, please don't forget to click the notification bell. At simulan na natin ang ating drawing. Tapos na tayo dun sa bandang mukha niya. So, sunod naman natin ay yung kanyang head. So, dun ko ilalagay yung mga symbols, no? Nag-symbolize about mental health issues. Kasi syempre, kung makikita ninyo, may masaya siyang mukha, no? Na sumisimbolo ng kasiyahan niya sa harap ng mga tao. Pero deep inside, ito yung mga nasa tumatakbo sa isip niya. She's feeling alone, no? Tapos, ano pa ba? May teary eye siya. So, teary eye siya. Tapos, parang feeling ko, umiiyak siya deep inside, no? Malungkot siya, feeling, alam mo yun, hopeless, yung mga ganyan. So, yung mga naisip ko din, yung heart, siguro, it symbolizes pain, diba? So, yung mga yan po, ayan yung aking naisip, no? Para mag-symbolize ng mga mental health issues. Okay? Sige, panoorin natin kung paano ko siya ginawa. Tayo sa isa sa paboritong part ko yung paggawa ng background. Kasi sometimes yung background nagbibigay ng buhay yan sa drawing mo. Like ito, ginawa ko sa kanya. Ginawan ko pa rin ng color black yung kanyang hair. And then maglalagay ko ng konting details para medyo kakaiba naman. Then naisip ko, after doing this, gagawin ko sigurong maghahalo ko ng color dark red, yellow, orange, and then down to yellow para sa background yan. Then may mga lines akong gagawin. So, pwede nyo rin itong magamit kapag kayo ay lumapan sa poster making para magkaroon kayo ng ideas, no? Or pwede nyo rin dagdagan, no? Much better. So, ito po ay para sample nyo lang para kapag kayo ay gumawa ng poster about mental health issues. And so maglalagay tayo ng counting details dun sa kanyang hair gamit itong white color na pastel. At ngayon, napudpud na yung red pastel natin. So kailangan ko medyo balatan yan. Actually, ito yung isa to sa madalas kong ginagamit itong pentel arts. Pentel arts, baka naman. Oh my God! Wow! So itong ating background, gagamit tayo ng red tapos yellow or
yellow-orange, then orange-yellow, mga ganyan. Yun yung naisip kong background sa kanya para medyo matingkad siya. So, don't forget, kapag gagawa gamit kayo ng pastel, medyo diinan ninyo para mas maganda, mas vibrant yung color niya, no? So, in a few minutes, tapos na tayo at mapapakita ko na yung final product ng ating poster making about mental health. So, syempre, thank you so much for watching this. At kung meron kayong mga art challenges na naiisip dyan, don't hesitate to comment down below. And please don't forget to subscribe on my YouTube channel. Thank you so much, guys!